dito mga kabihero. Dito na tayo. Ayun na tayo dito mga kabihero. Mas kaya bubukas to. Ito ang Bueno Food Park. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Capas, sa lalawigan ng Tarlac. Ito ay nagbubukas mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Maganda ang ambience dito at makikita rin ang Bueno Bridge. Sa umaga ay napapalibutan ito ng matayog ng mga bandukan. No turning back, no, it wasn't always